lang, ano ba? Parang nakaganon. Hi! Welcome to my channel. So for today's video, we'll be doing the Never have I ever challenge. while eating yung Frankie's na chicken wings. So if gusto nyo matakam sa mga pa-chicken wings namin dito and gusto nyo makichika, please stick around and keep on watching. So, kasama ko si Jam na, napapadala sa exposure. And si Ame! Hello. Hi! Never have I ever kineme kami while pumapapak ng chicken wings. Sobrang tagal ko na kasing nagkikrave ng chicken wings from Frankie'S. So, ayan, umorder kami. Ayan, from Frankie'S ng 6 na flavor. So, meron kami dito may garlic, salt and pepper, yum yum, truffle sauce. First time ko itong itatry, Nagoya Tebasaki. Meron kami ditong salted egg, hickory barbecue, and last is garlic parmesan. So, before tayo magpa-never have I ever, let's eat! Ano gusto mo? Anong flavor? Ako gusto ko salted egg. Ay, mo chicken. Try. Eat muna tayo. Eat! Eat! Masarap. Medyo maanghang pala tong onte yung salted egg nila. Pero ang sarap. Magpa-sparkling cucumber tayo. Banger! Naputulang ulo. So first, nagcutting sa school. Nagcutting sa school? Never. Parang never. Wala talaga akong College, ganon. Oo. Pero high school, never. Ikaw, Ame? Never. Si Ame, ang sagot mo, Meme, ikaw. Never. Never. Never siya. Yung cutting yun. Oo, minsan. Ano sir madami? Pag ayoko ng subject, bag naboboring ako. Never have I ever cheated on a test. I have! Siyempre! Ikaw, Meme, ito sa'yo. Pili ko walang gagraduate nang hindi nakapagkopyahan. Tapos, share ko lang kami, technique namin noon. 4 kami. Tapos, kanya-kanya kami ng minamaster. As, kayo ba? May ganung style? Wala. Cheating arrangement lang. Oo, bukod doon, sa seating arrangement, kanya-kanya kaming part na minamaster. Pero aside, syempre, sa minamaster mo yun, babasahin mo pa rin lahat. Parang, sobrang GC. So, shout out sa Mean Girls, na mga katropa ko. Alam nyo yan. Lahat naman ata. I have, oo. Ako yung mga taga-perps, yung mga taga-kopyahan. Oo, kopyahan. Woo! Have I ever peed in a pool? Kumain? Peed? Umihi. I have. Kasi lahat naman pag bata. I have. Ikaw, Meme. Ikaw, sagot mo. Never. Ako, I have. Si Meme. Never. I have. Bata I yun have. bata. So, pero pag matanda. Siyempre, style nga, kunyari. So, ikaw kahit matanda? Oo! Pwede naman kaya, wag na ito isama sa swimming. Alam na. Style, Wait lang, lulog, itutuloy ko pero to. iihi pala. Okay. Nakaubos ka na ng isa? Una mo. Tagal. Pag kumain na. One down. Next! Okay, next. Never have I ever naipot sa Andes. Madalas. Never. I have. Ewan ko ba? Ikaw, Ano Ame. meron sa puwet ko? Si Meme. I Oo, have. I have. Ako mo yan. Diba? Ang ganda na topic habang I have si kumakain. Meme. Huwag na natin explain further. Next! Never have I ever kumupit sa parents. I have. Ako din, I have. Mga 5 piso. Ganun lang naman ako. Ikaw, baka mga libo-libo ka. Hindi. Hindi ka nagsisinungaling sa tuition. Sa libro. O, kupit pa din yun. O, di mo libo yun. I mean, 200 pesos, ganun 100 lang. pesos, ganun. O, alam nyo na po. Ma, joke lang. Kumupit po. Kumupit sa Sa libro. books lang yun. Sa books. Pero sa tuition, hindi. Hindi. Puta, wala na akong binabayaran. Mangungupit pa. Hindi, yung Our Lady mo. Ano? Or lady. Perpetual, hindi. Never. Next, cried in public. Mm-mm. Ako din, I have.
Latest ko niyan sa City Hall. Sa City Hall! Kasi ayaw ako iswab. Di ba? I have. So, I have. Ay, huling umiyak sa public. Kailan? Oo, tsaka bakit? Siguro may patay nun. Tapos habang... Yun. Tama. Di ba? Sa death ang relative. Next, honey garlic. Honey garlic! Matamis to eh. Kaya nga, may Sarap honey. kaya lang maanghang. Lahat maanghang. Ito, hindi. Pero ito magugustuhan ni Ame. Yum! Sorry po. Sarap eh. Never have I ever been on a dating app or website? I have. Never. Ako never. Nag-trip lang kami noon. Hindi. Umamin ka. Umamin ka. Nag-trip kami, nilalaan yung... Ano ba yun dati? Yun lang talaga, walang ibang out. Ano? Tinder? Meron pa, tsaka yung... Kalimutan ko. Yung WeChat, yung magtitrip ka lang. Shake mo lang. Oo nga, no, nag-umigel din pala ako. Sige na nga, I have. Pero trip-trip lang. Kasama ko yung sister ko, umigel. Oo, trip-trip lang. Dating app din yun eh. Oo, yung Tinder. Pero Tinder, di ako na gano'n. Trip lang, puro trip lang Yeah, lang. I have. Never have I ever nag-rant I have ka. or nagsumbong sa kapatid regarding sa partner. Nag-run. Nagsumbong, gano'n. Ako never naman. We! Hindi ka We! I have yan! I have pala. I have. Buti Sa na- MMA, never yan, never. Dinamay mo pa nga si Majo nung umpisa eh. May pa-long message sa akin si Majo. I have. Naalala mo yun? Hindi ko naalala. Oh, di Seryoso? ba? Oo, nagulat ako. Syempre, umpisa pa lang. Never. Never pa. Ano kakain ni Mama Jam? Turo mo. Yun yung Nagoya. Try mo kung masarap. Ito naman. Ano? Matamis, gano'n. Matamis. Sarap. Never have I ever been a cheater. Never! I have ka. Never! I have. Cheating yun. Cheating consider yung umpisa. Huwag mo akong bigyan ng papel! Never. Ba't ikaw nang bibigay nito? Yung mga dati, kahit yung mga dati, cheating pa din yun. Hindi yung cheating. Sa exam lang. Cheating yun. Hindi! Tingnan mo, hindi mo alam yung definition ng cheating, kaya hindi tayo nagkakaintindihan. Hindi na. Yung ginawa mo nung umpisa, gusto na. Sarap. Sarap. Oh, di ba? Sarap. Oh, pinag ka na. Kuya mo siya ng buo. Oh, ako na. Sarap, di ba? I have never! I have! Ba't ikaw nagbibigay? I have eh. Never ako. So, hindi cheating yon yung ginawa mo nung umpisa? Yung nakikipagkita ka pala nang hindi ko alam? Hindi cheating yung gano'n? Cheating? Hindi. So, anong definition ng cheating? Sa kanya kasi iba yung definition niya ng cheating. May physical eme. Ako, basta... Exam yun. Hindi, basta parang may something. Emotional cheating. May ganun eh. Emotional cheating. Cheating pa din yun. Papaglaban ko. Cheater ka. Cheater! Kaya nga iniwan ko siya nung umpisa eh. Kasi cheater siya. Cheater! Cheetah! O, dahil dyan, kakain na din muna ako. Tapos ko na yung salted, tsaka ito, dito naman tayo. Diba masarap? So, may sauce. Sa salt and pepper. Ayan, salt and pepper with truffle sauce. Ayan, truffle sauce. Sauce. Ayaw mo na? Iba naman. Ay, ang sarap! Ang sarap. Ang sarap ng truffle sauce. In fairness. Sarap. Next, never have I ever been cheated on. Nag-cheat naman siya sa'yo. Ako, I have. May waka mo itong never. Ikaw, ano sagot mo? Never? Wala pang mag-cheat sa'yo. Ang galing mo ah. Kasi ikaw yung cheater. Ay, hindi ah. I have! I have! I have Lalo. and the right. Ano ako eh. Hindi akong naluloko kasi madali akong mauto eh. Oh, hindi ko tayo to ah. Next! Never have I ever lead someone on, nagpaasa or nang ghost. I have. Sorry.
Ikaw. Hindi nilahat nilalandi mo eh. Ay. So, never ka. Ako sumasagot. Never! Never ka nga. Totoo. Lahat Goes. ina-entertain mo kasi. I have. Ako na, I have. Di ko na ikakwento, pero ang sama ko din. Pero I have. Sorry po. I have. Ikaw, Ame. Never have I ever nagselos sa ka-work ng partner. At least ako honest. Never ka? Kapal. Wala na lang pinagsilas. Oh, basta. Minsan hindi na kailangan explain. Pwede naman I have na lang. Talaga ba? I have. Next, dahil dyan, kakain muna tayo. Commercial. Ay, ikaw, ang saya mo. Tatry ko naman tong Nagoya. Meron siyang parang mga sesame seeds. Mga natitira yung ito. Oy, tig-isa ko lang kunan ko. Tamis. No? Sarap. Yummy. Diba? Ano ka? Sabi mo? Approve. Matamis yung Nagoya. Medyo sweet siya. Yung iba kasi na-try ko na, pero yung iba, ito, katulad nito, first time ko lang ngayon. Sarap talaga ng chicken wings. Gusto niya pa? Gusto mo pa? Water? Gusto niya pa? Huwag mo na, oh. Ay, ito pala yung sa'yo eh. Ayun yung sa'yo. Magaling yan magmukbang. Sabi nga. mo, yummy. Sabi mo sa kanila, yummy. Yummy ba, me? Sorry, buhay na ako din. Never have I ever nagselos sa ex ng partner. Never? Talaga? Talaga ba? I have. I have. Ang honest ko. Yung isa denial. What? I have. Ikaw, ilosa si Actually, Ame. hindi I pala. have. Kasi parang technically, wala ka palang ex. I Pero have. sige na nga, I have na lang. Never, ever. Cheated on you. Next. Never have I ever read a partner's text messages. Alam nyo na. Alam nyo na yung sagot dyan. I have. Pero alam mo naman, di ba? Hindi naman yung patago. Kumbaga. Bakit? Di naman din ako patago. Oo nga. Kumbaga alam naman namin na nababasa. Saka hindi ako agree kay Ellen Adarna na pag nagbabasa ka pangit. Wala lang, di ba? Parang, porket ba nagbasa ka, insecure ka na? Hindi. Iba. May ibang explanation ako doon. Pero hahaba na to. Never have I ever to eh. So, I have. Never ito wings. Hindi yan wings. Patay. Bato, me. Alam mo ba yan? Ay, zombie pala to eh. never have I ever nagsinungaling sa parents kung nasan, pero kasama jowa. Ay, never. Ay, talaga? Never ko. Ako ay have. Never ka? Ang honest mo. Sinasabi mo, gano'n? Sabi ko, alis ako, pero... Hindi mo na sinasabi kung sino kasama gano'n. Hindi. Wala naman ako. Hindi naman ako nagsusungalan. Hindi nagtatanong sino kasama. Wala. Ako ay have. Ikaw lang yun. Sa ilalim ng puno. Never have I ever lied to my partner. Ako ay have. Mga lang, petty lies. Ikaw. Have yan. Ito yan. Never! Matagal-tagal pa to ng sagot. Alam mo, I have. ladies. I have. Sa Ame, ikaw, ano sagot mo? Never! Never. Iling ka ulit. Never. Never have I ever kissed someone without feelings. Ano ba? Oh, I have ka. Very wild. Wild child. Ay, Wild hindi. child Ano here. Wala, wala. Never. Kiss lang. Woo! Ay, never. Never. Ikaw, siya. Ame. Ito. Never. Parang mali yung tanong, no? Never have kissed with feelings. Parang lagi naman may feelings. Basta, Oh, hindi. ganun, parang yung kiss-kissan, ganun. Ibang kiss-kiss. Smoke lang ganun. Woo! Oh. Woo! Palutin ang magulang. Sabi, ganun ka. Ganun ka. Ganyan. Yan. Ulitin Never mo. have I ever had a one-night stand. Rated SPG po. Never. Never! Very wholesome tayo. Never. Lang! Yun na yung mga
na-prepare ko. So, let's continue eating na lang. Na-try ko na yung salted egg, honey garlic, itong salt and pepper, nagoya. So, itong dalawa na lang ako. Ano to? Garlic parmesan. Garlic parmesan. Garlic parmesan. Pangalas ko yan. Ikaw din, sabay ka sa amin. Ganun. Sarap. Sarap mo. Daga. Yung daga. Sinong daga? Daga. Bakit daga? Bakit daga, Ame? Para kaming daga? Try ko nga to. Sarap ng sauce nila. Harap. Ang sarap ng sauce nila sa lahat. Next, hickory barbecue. Hickory. Oh, eat ka na. Sarap din. Ano pa yung Sarap. favorite mo? Ito Ano na lang. Honey garlic na lang. At natry na natin yun. Ano to? Baboy. Sinong bababoy? Yung baboy. Yung baboy, chicken Chicken to. to? Walang baboy dito. Sige, get ka na. Get mo. Sige. Yung baboy. Peppa Pig. Ayun mo, sino yan? Baboy. Yung chicken. Pakita mo sa kanila kakain. Paano mag-mukbang? Okay, katahimikan. Para sa pagko-concentrate ng pagsisimot ng buto-buto. Natry ko na lahat. Pinaka-favorite ko. Masarap lahat. Hindi ko nga rin alam. Hindi ko alam kung ano pinaka-favorite ko. Masarap naman lahat. Ikaw, ano favorite mo? Ano sarap? Yan. Nagoya. Pasado sa iyo yung Nagoya. Okay. Hindi namin nakuha yung classic buffalo kasi ubus na. Sold out. Sug na si Ninang. Ito pinoy. Busog Ito na din? Cute nitong laruan na nabili namin, claw machine. Ayan. Claw machine ni Meme. Ayun lang. So, uubusin na lang namin to kasama si Ame. Mamaya kakain niya ng madami. I hope na-enjoy nyo naman yung video. If you like this video, turn on... Kalimutan ko eh! If you like this video... Hala! Ano sinasabi ko? If you like this video, click the like button, turn on the notification bell so that you're always updated whenever I have a new upload. And syempre, don't forget to... Subscribe! Thank you for watching! Bye! Why you be acting like you was the man? I'm not a fan. What do you not understand?